Dun ako'y kaila, dun ako'y barkada, na konsumisyon o na problema. Tungod sa balaod, pagkong ordinansa, nga bawal magbukas bisan asa. Inigiaproban sa mga buaya, hindot nga balaod kay dakong kwarta. Kung magbukas ka, ikaw makamulta. Sila nagasuroy bisan asa. Akong kaila, nagalok simintos palay nila. Siya nakitan, siya nasakpan, nga nagbukas rasam tanggamasa. Itikitan nila akong barkada, kay gamukas-mukas ang tanggamasa. Kapait na jud nga rin panahon na, itanga ultimo pang wartaan ra. Di malikayan nga hubong ta, labi na og perting iganga. Sa panahon ron perting maita, midagan ang buaya. Kung igangon ka, bantay-bantay jud ba sila? Bisan sa balay, dili kumpiyansa, sila nakarubing perting dagana. Kung magbukas ka, ikaw makamulta. Picture-picturan aron ebidensya. Ikaw tikitan sa mga buaya, isimani para sa ilaha. Magandang umangal taga Barangay Addition Hills na naghahalo lang ng simento at siya'y inesto. Ako ba'y humingi ng paumanhin at pupuntahan ko po siya sa mga susunod na araw at sasabihin ko na Kitikitan nila akong barkada, kay gahukas-hukas ang tanggamasa. Kapait na jud karong panahon na, kita nga ultimo pang wartaan ra. Di malikayan nga hubon ta, labi na og perting iganga. Sa panahon ron perting paita, midagan ang buaya. Dun ako'y kaila, dun ako'y barkada, na konsumisyon o na problema. Tungod sa balaod, pagkong ordinansa, nga bawal magbukas bisan asa. Inigiaproban sa mga buaya, hindot nga balaod kay dakong kwarta. Kung magbukas ka, ikaw makamulta. Sila nagasuroy bisan